So, kay human akong laba, mamilo na sad ko sa akong pilunon nga daghan kayo. Today is Sunday, so mamilo ta, mag-arrange ng limpyo. Mag-arrange, maglimpyo. Isa ka to nilarang pilunon. Puso'y huwag palubuhain, ang pagsama kong hindi. Walang matulang ang sa akin. So naani sa ibabaw kay sa taas sa amo ang balay. Kaya naman siya lauting. Lauting. So kalat kay akong ibabaw. Ngit. So mauni kadaghan ang ako ang pilunon. Wala na time ipilo kay busy. Busy ang person. So mamilo ta. Dahil mo na akong video